Sorry. Nagala pala kayo. Kakabaril ako pre eh. Kakabaril ako natin to eh. Dapat ang marilaki natin eh. Ito dapat ang marilaki natin. Buka 150. Oo. Bakit ang ito marilaki ng mata ka. Iron Man, basic to pre!
Marami tinuro tayo pagdating doon pre. Wala tayo pagkain. Patulan natin bro. Patulan natin, underboard. Ano mamaya wala ka tayo eh, no? Welcome to New Zealand. Double bumping eh. Double bumping. Nagpunta ako dito siguro 5 years ago. Oo. May picture ako nung saan tayo mag-feeling ko. 5 years ago nga ba? Oo yata. 5 years ago. Ano bang pitik dito? Pitik sa baler. Narinig yung motor ko. Parang mas but yung vacuum dito. Doon sa Marilaki nangunguha eh.
sa likod, gano'n ba talaga yun? Oo. Sobra na sa banking. Grabe. Parang ganyan na doon. Pag mga sharp curve, parang nag-i-skip ng gulong mo. Oo. Welcome to Bungabo. Ito kilala ko na yan dito. Marami na tayo dun sa dun sa kaibigan na nanay ko. Marami na tayo dun sa kaibigan na nanay ko. Pagkaliwanag. Pagkaliwanag ko. Basta malapit na. Yun ang pala tandaan ko. Na-drone kayo dati, wala pang kalaman-laman. Ito sarap dito pa eh. Ito lang ako ulitin. Tamang pakit na hangin. Bilang sila ano pa rin.
Pati sa helmet yun, bata. Tagit sa helmet yun, bata. Pagpagda ko ng helmet yun. Pwede itong pago, diretso baga. Naka-brake ba siya hindi na? Ano lang, kaya. Ayaw ang ulan na, kailangan unahan yung ulan. Kasi malang Ironman tayo na to. Uy, taklang malakakan, taklang yun. Hindi kami nalang sa lampo yun. Ano, hindi na tayo makapapapicture. Ay, gago pa, taga lang pagod ang pwesto mo. Parap tayo. Paano? Parap doon. Ay, di, paano? Parang pasay dito lang. Naka-electronic suspension ka pala, no? Huh? Naka-electronic suspension ba yan? Ba't may linya, may cord yung ano mo? Ay, hindi. Ano pala, brake pala yung nakita ko. Ay, patisag tayo ko. Habang ko punta. Ay, ako nga, babagsak, Yagi. Ingat. Babagsak. Hindi sila, wala, pangit. Pangit ko. Ito ano yung papadiresyon ito? Para pa ganito. Pare daw ere. Okay. Tentang ko. Oo. Okay. Sige mo naman, oh. Kuya! Kuya, tiga mo. Yan. Bigay. Kuya. Boss, pwede ba picture kami? Picture na din namin kayo. Daran din, habang wala sasakyan, dito na kayo, ligit na. Ay, may sasakyan. Kaya lang, bicycle. Okay, pakit, ano, patali mo muna ito eh. Yun! Bigyan ng jacket yan! Motor. Ayun, picture naman kayo. Picture namin kayo! So, Dito na namin kayo, kuya. Yun na. picture namin kayo! Dito, sakay! Ako din eh.
Saan? Sa banking? Yung isa may lubak, tumanan ako. Ay, wala dito. Ah, Gimba. Pura. Gimba. Tarlac. Tarlac, di ba? Pero na Gimba, Pura. Yagi parang sa sobrang bagay ko parang nag-i-skip yung gulong ko. Bakit ang taas eh? Taas, no? Pag tumayo si Kuya, tumayo kayo kasi binibidyohan ko. Ah, sige. Ingat po. Thank you. Ikaw, biker din tayo dati ah. Like. Thank you. Thank you. Okay lang. Wala pa nung tayo hindi ko makita. Picture niya motor. Hindi ba? Kurt, napapaligiran ka namin. Hindi. Yes. Motor lang. Tapos ka tayo dyan. Lagi, walang signal. Gusto ko na kumain. Bisut. Di kuya, alay na namin sa'yo. Dahil sa pag ano. Bro, Yo. pahawak muna ako. Sige. Teka, sasara ko lang yung aking gate. Sige. Oo, malalaglag nga yung motor ko rin eh. Kaya. Kaya. Okay lang. Sige, okay lang. Nakala niyo kaso bumagsak talaga. Gusto ko ba tignan ko? Hindi naman. Sige. Ito pagtulungan natin ito. Picture mo na. Dali, kahit masakit sa paa. Hawak ko. Kaso bumagsak ka ganun. Ito ba? Tutulog yung dalawa. May tumulo na yung kanina. Ay, gago. Okay lang. May tumulo yung ano niya na. Teka. Tumuna. Ay, sige. Naka-side ka na. Ito. May ako muna to. Magalang yan mga pre. Tambutso. Ikanan mo yung ano. Hawak ko, kaso pagtalon mo, gumanon ka na. Yung bigat mo. Nasa motor ka kasi kaya wala ko rin lakas. Okay. Flag muna. Flag muna. Robert, Lagay mo muna summer doon sa may kanan. Conversion. Buti ka lang dun. Sabante ka na dun. Uy, nahangin. Sabante ka na dun. Uy, Abante mo na dun. Sige. Nandito yung gusto natin ah. Sabante na tayo. Sige, okay. Wala. Slider ako bro. Wala. Sige, sumakay ka nga muna, ikaw muna. Sabi sa inyo, malakas yung hangin. Sabi sa flashlight sa akin. Content. Nag-record ba? Tingnan mo, nag-record ba? Content. Ayoko na pala mag-touring, bike. Doon, ano yung touch natin? Oo. Kahit hangin, yung hangin eh. Malakas ang hangin. Nag-record ka? Tingnan mo nga, nag-record ka? Kaya. Okay lang yan, slider lang yan. Ito yung slider. Kaya buti mahaba slider. Buti na lang, hindi ko napapalata yung slider ko. Thank you. Tingnan nyo nga ano yung nalaglag, parang dun sa nalaglag.
Yep. Okay ka Okay ka lang? Okay ka lang? Ha? Hindi, okay lang. Tara. Buti na may slider. May rotor para sa. Okay, okay. Sige, sige, sige. Wala, wala. Okay, ito na yung kakaya. Dito masarap siya. Ay, hindi ka kaya. Oo. Baka maging Iron Man tayo na to. Hindi yata, di ba? Aray, umuwi ako. May card. Nakira mo, kasaya naman dito. Sarap balikan, pero parang ayaw ka na. Ayun, nakaglag ka na ito. Pangalawa na yan. Pangatlo na nga yan. Isa kaninang umaga. Aray, dito na dito na dito na dito. Puta mo, saan pa rin? Ay. Ikaw ba rin? Oo nga. Record ko ulit. Pinidot ko ulit. Oo nga. Okay na. Ako rin isa.
Pakalawa rin ako ngayong araw. Isa sa bahay. Masyado bumangki yung mga lumalabas yung ulo. Paano ba aralin na lumalabas yung ulo? Ganun ba? Uy, butang na. Pinabaran ka dun ah. Sarap to, habang nag-iinom. Pagod na pagod ka habang nag-iinom. Ano ito mag-i-enjoy si Derek dito, pre? Pagigigil eh, no?
kaya ito yung masyado ah. Yung mga debris na nalalagmaliit na bato. Ako rin. Ang ina sarap. Sarap nun. Oo, sige. Madulas ah. Ano tayo? Ano tayo? Ano mo na ah? Basa tayo. Basa ulit. Sige na mag-acting pa rin. Basa ulit. Basa. Kita magmotor pwede ka ba? Di yan. Pitchback. Start, pero may motor eh. May L3. Start, pero may L3. Kaya ako wala na tayo. Bus natin. Oo nga, parang ka makaya magbigay. Bagalan niya, kahit bagalan niya lang. Sakit na kamay ko. Sarap ka daw. Diyan na rin po rin. Oo, pre, dudaro dyan. Ano bang pitik dito sa ano, Baler? Ay, tag. Binibili ka gano'n ng puta. Parang tanga. Open pa.
Back in. Semi-charge. Okay na. Open pa rin, wala. Open. Agad dito sa akin, okay. Shit. May pine tree dito? Makalig ba dito? Saka na. Start. Start dito. Dapat yung idea yun, wala. Nakatara ka may gapre. Banking. Pero bitawa ko na yung kamay, yung motor niya mag-banking mag-isa. Pwede ka naman babitawa ko yung kamay, yung motor niya mag-banking mag-isa. Gapre oh. Uy, gago na, natakot na to. Parang malalagdag ka. Gago. Nakatakot na to. Oh, nakatakot pala yun. Gago, nakakatakot, parang nalagdag ka bigla. Gago. Charge. Banking. Start. Wala ka na. Ay, pagod na ako, gago. Nakot na kamay ko. Start. Ayaw mo naman, suko ka na? What is ba rin laki? Kaya balero? Start. Semi-charge. Pwede ba yun? Pataas na. Papadula eh. Bago ito mag-fix. Start. Start ulit. Start.
7K pa tayo nag-banking pa eh. 7K pa tayo mag-banking. Ano to? Stop lang to. Stop. Ay, hide to. Kaliwa hide. Ano to? Madras to. May mga debris na maliliit na mata. Pwede magpahinga. Pagod na mi. Tricycle na. Start. Mamay pa ako. Start. Hop, dahan. Madalas na. Good. Gago, ano, truck, pare, curb, truck. Ako na nagkakabombo eh. Start again. Six back.